kakabsa! Welcome to Monte del Rosario Springs Sports and Youth Camp! Nag-start po siya around 1995 na dito po. Originally, it was named Paraiso del Rosario. For some time, we were called Paraiso. Nung dumating yung approval ng DTI, na-reject yung Paraiso del Rosario kasi meron na raw Paraiso na owned by the Del Rosario family. So, yung second choice na parents na Monte del Rosario Spring Pools and Youth Camp. Siguro God's way of showing us kung ano yung magiging vision talaga ng lugar instead of being a resort at in youth camp siya. Many groups come here and then they organize their own activities, usually church activities. Tapos they rent the entire place kasi kami di naman kami after talaga doon sa malaking income talaga. Basta one group at a time lang kami. So kahit gaano kalaki or kaliit yung budget ng isang group, we close the place for them. Basta pang church activity. So they stay here, mga hobbies, babies, for their retreat. And then nag-enjoy naman sila doon kasi very exclusive yung place. Oh, hello! Hello! Good afternoon po! Oh! Thank you, thank you! Thank you po! Ayan yung buhaya? Ay, hindi pa po, ma'am. Doon pa po okay. sa baba, ma'am. Excited. Yes, ma'am. Excited. Ay, thank you. Thank you, Water world Patrick. po yan, Thank you, ma'am. Ruby. Ma'am, ito po yung mga namin, ball python. May mga malalaki din, ma'am, na ball python namin dito. Yan, ma'am. Yeah. So, ito po yung mga iba't ibang klaseng ibon namin, ma'am. Yan po. Opo. Mga rock pigeon, ma'am. Mga Rock- pigeon. Yes, ma'am. Rock pigeon. Yes, ma'am. Turkey? Yes, ma'am. Pabo. Wow, ang laki! Oo, ma'am. Ganda! Ito yung Indian python namin. Oh my God. Ang dami ho nila ditong mga animals. Nakakatuwa. Kumpleto yung experience ninyo. Adventure, leisure. Good morning, Python. Sir, wala pa namang nakakawalang ahas dito. Ay, wala pa po, ma'am. Ayan, naghihintay na siya, ma'am. Hinihintay ka talaga, ma'am, oh. Kumakaway pa, ma'am, oh. Ay, oo, ang Oo, laki. kumakaway pa siya. Ma'am, kumakaway siya sa'yo, ma'am. Ang ganda-ganda. Wag mong bibitawan, ma'am, yung leaves lang yan. Sir, natatakot ako eh. Oo. Ganyan lang siya, ma'am, oh. Ang ganda. Sir, natatakot ako. Ikaw na lang. Hello. Ang ganda nung mata niya, Oo, ma'am. sir. Nagpukan siya, ma'am. Talagang hinantay ka, ma'am. Oo nga. Kaya kumakaway-kaway pa yung ano niya. Yan si Bubu. Si Bubu. Hi, Yeah. Bubu Ostrich. Ang laki niya. Mura lang po yung pumunta sa amin. Kapag yung big animals lang yung gusto nyo makita. Very simple lang yung animals lang doon. There are crocodiles, tapos snakes, snake collection, tapos fishes. 50 pesos lang ang entrance doon. That's why many students from daycare come here and visit our animals. We also have the biggest freshwater fish, yung arapaima. Napakalaki po nun. Nakikita nila yun. We also have the biggest bird. Yan yung makikita niya. It's only 50 pesos. Tapos kapag nagpunta naman kayo dito, walk-in, free na siya. If you pay the entrance fee of 170 pesos per pupil. Welcome to Monte del Rosario. Mabuhay! Tara! Pasok tayo! Ang price range namin, you can stay here as low as 500 pesos. Inclusive lahat. So, depende sa ano kung doon na i-rent nila. Pwede nyo or type. Depende sa budget. Yan hindi naman yung pang-dalawa lang na medyo mas mataas at konti ng price. But definitely, our prices is pang-masa. Yung kasi gusto mo parents ko na pang-masa yung price na talagang pang Filipino choice. So, very simple but very affordable.
we offer sports facilities like swimming pool, kita yung swimming pool lang, meron dito kaming jacuzzi, tapos they can also have basketball and volleyball and table tennis also. Tapos meron dito po kami bonfire sa gabi, pag gusto nyo lang mag-bonfire sa gabi. Tapos sa events naman, yun usually ang pumupunta sa amin. Usually yung mga families that go outing, tapos retreats, at saka events, mga kasal. Mga kasal, debut, at saka birthdays. Tapos sa restaurants, we also accept for events naman. Sa mga walk-in, we only open 8 o'clock to 5 o'clock. Tapos yung mga naka-check-in, they can sleep to 10 o'clock in the evening. Ako, kakapsat, at ang ating mga kaibigan mula po sa iba't ibang panig ng ating bansa at ng buong mundo. Kung kayo po ay naghahanap ng bakasyonan, pasyalan at tahimik na pwede rin po kayong mag-reflect, punta na po kayo dito sa Monte del Rosario Springs Schools and Youth Camp. Dito lamang po sa Rosario, La Union. Ako, Intay kitang dudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko, da kayo, ti Bida.